kapag nagkikita kami, nung mga unang beses, nasasakto kasi na may sipon ako palagi. So, hindi ko gano'n naamoy. Hindi kasi ako makahinga nung kinakain ko yung partner ko since lesbian, I mean na lesbian relationship. Kasi may amoy yung ano niya. Parang amoy putok something. So, nung hindi ko na talaga hindi ko naman masabi sa kanya. So, nagpanggap ako na ina-asthma ako. What? Tapos, nung panggap na panggap pa din ako. Tapos, sabi niya, love, hindi pa ako tapos. Ganyan siya. Sabi ko, hindi na ako makahinga. Dalhin mo na ako sa ospital. So hanggang sumakay kami ng tricycle, panggap pa din ako na ina-asthma ko. Kahit sa totoo lang, hindi ko na talaga matake kasi may amoy talaga. Oh my gosh! Ina-asthma rin ako. Hindi ako makahinga din ngayon. Love, grabe tong binahagi mo sa amin. It was mind blown. Pang ilang beses nyo na ginawa yung moment na yun? Actually, multiple times na pero ganun pa din talaga yung amoy. Kaya parang may time na hindi ko na talaga kaya. Gusto ko lang maintindihan nung mga unang ganap ninyo. Hindi kasi siya naging issue nung una kasi medyo LDR naman kasi kami. So, mga lang kami, siguro once or twice a month nagkikita. Mm-hmm. Ngayon, kapag nagkikita kami, nung mga unang beses, nasasakto kasi na may sipon ako palagi. So, hindi ko gano'n naamoy. Kaya ka nasasakto lang na good mood ka, tas kala mo pagod lang talaga sa ganyan. Wala ka talagang asthma? Wala. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.